Naghahanap ka ba ng portable na ilaw na malakas at pwede mong baguhin ang kulay? Yung pwede mong gamitin sa pagsushoot ng mga details, yung mga beauty shots, at pwede mo ring gamitin na pang background para maging cinematic yung shots mo. Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang Xeon Molus X100 RGB Cove Light Pro. Ano nga ba ito? At paano siya makakatulong para mas mapaganda pa ang mga output natin as wedding videographer? At yan ang pag-uusapan natin in this video. First, ipapakita ko muna sa inyo ang ilaw na to. Ito ang Xeon Molus X100 RGB Cove Light Pro. X100 meaning 100 watts. At malakas yun guys ha. At ang pinakagusto ko sa kanya is RGB light siya. Meaning hindi siya stuck sa puti lang or warm na ilaw. Pwede kang maglabas ng kahit anong kulay depende sa vibes na gusto mo. And as a videographer, lalo na kapag power intro yung kinukunan namin, RGB light talaga ang kailangan ko. Gusto ko kasi may kulay yung background. It feels boring minsan kapag medyo plain lang eh. Kaya ito, magpapakita ko ng isang sample. Tignan nyo to. Simulan natin sa isang beauty shots. Nilagyan ko ng kulay yung background niya. Bukod dito sa beauty shots, pakita rin natin yung sample dito naman sa mga details. Ginamit ko siya sa pag-shoot ng wedding ring. Itinutok ko lang yung ilaw sa wall. At ito naman yung buong flat lay ko para sa mga wedding essentials. Sa itsura, medyo simple lang 'di ba? Pero kung kukulayan natin yung background gamit itong Molus X100, ganito siya. Nagbabago yung mood and for me mas nagiging elegant. Ginamit ko yung ilaw na to para magkaroon ng background color. Separate pa nga pala yung ilaw na nasa harapan na ginamitan namin ng projector. Yung kumagalaw na ilaw na yon na parang scanner at ganito yung naging result niya. Red lang talaga yung naging trip ko that time pero pwede nyong baguhin yan, depende sa gusto nyo. Pero bago tayo magpatuloy, gusto kong ibida sa inyo itong Xeon Molus X100 RGB Cove Light Pro kasi sobrang angas niya at maliit lang siya, kering-kere sa bag mo, parang cellphone nga lang eh. Bali itong gamit ko is combo version. Mula sa box na ito, kapag binuksan ay may 3 box pa. Unahin natin itong pinaka main box niya. Andito yung mismong unit. Meron siyang napakagandang bag na parang lunchbox. At bag pa lang, solid na kagad yung build quality. Hindi siya mukhang cheap. Pero yung pinaka-exciting part dito is ito mismong ilaw. May takip siyang rubber for protection at kapansin-pansin yung fan niya na nandito sa gitna. Ito yung cooling system niya kasi sobrang lakas ng 100 watts at iinit talaga siya kapag wala nito. At ang fan na to ay sobrang tahimik. Aakalain mo nga na hindi siya nag-e-exist dun eh. At ito naman ang kanyang battery. Pagdating sa battery, dito ako mas nagiging interesado. Una, detachable yung battery niya na parang grip na ikinakabit sa gilid. So hindi lang siya power source, kundi parang handle na rin habang ginagamit mo. Ang capacity niya ay 55 watts and kung naka full power ka, tatagal siya around 30 to 35 minutes. Nung masubukan ko to sa wedding, medyo matagal din ang buhay niya. I don't know exactly kung gaano talaga katagal pero I think umabot din ng almost 2 hours mahigit. Pero depende kasi yan kung ilang percentage ng lakas ng ilaw ang gagamitin mo. In my case, nung sinushoot ko yung mga details kasama na yung beauty shots, hindi siya nalobat. In short, mahaba rin talaga ang buhay niya. Pero maganda dito, hindi siya limited sa battery lang. Pwede mo rin siyang saksakan ng power bank or charger using USB Type-C. Meron din siyang kasamang power adapter. So kung may saksakan ka sa location na pinagsushootan mo, pwede mo na siyang gamitin directly na nakaplug. Kahit itodo mo pa na 100% yung lakas niya, hindi ka na mamomroblema. Ito naman ang mini lens reflector. Mas nabuboost niya yung lakas ng ilaw mo kapag meron ka nito. At meron na siyang kasamang mini 4-lift barn doors na magnetic. So isang salpak lang dahil sa magnet ang dali niyang ikabit. Ngayon bago natin pag-usapan yung ilang mga features niya, tignan naman natin kung anong laman ng ibang box. Dito naman sa pangalawang box, ang laman niya is Bowens mount adapter. Kung hindi kayo pamilyar sa mga Bowens mount, ito yung pinaka-common na mount na ginagamit sa mga malalaking ilaw. Para na siyang yung naging industry standard pagdating sa mga lightings modifiers. Karamihan ng mga softbox, reflector at iba pang mga accessories ay naka-Bowens mount. Ngayon, since itong Xeon Molus X100 RGB ay maliit at gumagamit siya ng sarili niyang mount which is CY mount, hindi mo directly may kakabit yung mga standard modifiers. Pero dahil may kasama siyang adapter, pwede mo na ngayong gamitin yung mga Bowens mount accessories mo kahit ganito kaliit yung ilaw mo. Ito naman yung pangatlong box guys. Ito ang Xeon Softbox 4D ZY mount. Mula sa isang maliit na pouch, naglalaman siya ng softbox diffuser at itong light control grid.
And sobrang dali lang niyang i-assemble, napakabilis. And madali lang ikabit itong mga diffuser niya kasi dumidikit siya gamit ang velcro. Buuin natin, ganito yung magiging itsura niya, isang mini softbox. Ang cute no? Trabaho nito is ma-diffuse yung ilaw at maging soft yung pagbuga niya. Kaya kapag tumama sa skin ng subject, nagiging makinis at malinis tignan. Ngayon balik na tayo sa mismong unit. Nandito nga pala yung monitor niya. Nandito lahat yung mga settings na pwede mo i-adjust. Like yung pagpapalit ng colors, meron din mga effects, at marami pang iba. Pero meron din siyang feature na hindi mo na kailangan tignan pa yung monitor mo sa ilaw na to para lang ayusin yung mga settings. Kasi meron siyang specific na apps kung saan makokontrol mo ang lahat. At ito ang ZY Vega. Dinownload ko siya at napansin ko na mas madali siyang mag-connect sa Bluetooth kumpara sa ibang brand na nagamit ko na dati. Madalas sa ibang brand kasi kapag pinatay ko na yung unit, medyo mahirap at matagal mag-reconnect pabalik sa app. Pero itong ZY Vega mas mabilis at mas madaling ma-reconnect. At para may idea kayo kung ano yung nagagawa ng app na to, tignan nyo to. Ito yung laman ng app na ZY Vega. Meron ditong control na isang pindot mo lang, mababago mo na yung kulay gaya nito. Meron siyang color wheels na kung saan hindi ka na mahihirapan pang mag-set ng kahit na anong kulay na gusto mo. Ma-adjust mo siya ng isang pindot lang. Kahit na anong kulay, may red, may green, may blue, may yellow, at marami pang iba, halos nandito na lahat. And kapag nasa shoot ako, sobrang komportable talaga kapag sa phone ko na ina-adjust lahat. Mas nakakapag-focus ako sa mga creative shots at hindi ko na pinoproblema yung mga button dun sa ilaw. Nakakasave talaga ng time. Syempre, alam naman natin dito sa wedding, mabilis dapat kumilos. Hindi kasi unlimited yung time natin sa shoot. And may napansin lang ako sa app na to na ikinatuwa ko. Well, I know hindi ko naman siguro siya magagamit sa mga wedding, pero who knows? Pero aliw na aliw talaga ako dito. Meron kasi siyang features dito na color picker. Itatapat ko lang yung phone camera ko sa kahit na anong bagay na may kulay at gagayahin niya to. Like for example, itong red notebook na to. Kapag pinili ko siya, ito na yung magiging kulay ng ilaw ko. Ito namang globe na kulay blue, magiging blue na rin siya. Amazing, no? At isa pa rin sa mga nakakatuwang feature niya, and I don't know kung magagamit ko rin, is itong music. Yes, may built-in microphone siya kung saan magre-response yung ilaw based sa naririnig niya. Like for example, na nagpatugtog ka ng music, sasabayan niya ng buga ng ilaw. Depende sa beat. Also, kung nagsasalita ka, gaya nitong ginagawa ko ngayon, magre-response siya. Kumbaga sumasabay lang talaga siya sa beat. So ilan lang yan sa mga feature na kayang gawin ng Xeon Molus X100 RGB. For me, pagdating sa performance, pasok na pasok siya sa requirement namin sa pagsushoot ng wedding. And kung interesado ka nga pala at gusto mo rin ito, mag-iiwan ako ng link dito sa baba. So yun lang para sa video na to. My name is Maxi Nisa. Maraming salamat sa panonood. Happy shooting!